mantika ang tawag. Garlic. Then after that, maglagay tayo ng butter. Oo. Yung katawan natin pang ano lang, doon lang. Then, haluin lang natin guys. Hi, shoutout pala sa lahat po ng OFW. Saan po nagdako ng mundo tayo naroon. Lagi po tayo mag-ingat, stay strong, and healthy. Pwede na natin ilagay yung ating hipon.